So what is up guys, come back here again with another episode of our vlog. Do you love me? Do you need me? Bubuksan na po natin itong in-order ko sa Lazada na naman. Syempre, ganito magbukas. Let's go! Kulay red na. Ito itong regalo ba? Itong regalo ba? Wow! Lah! Naipak! May free! Wow! Unexpected! Keychain guys. Keychain. Ano saan ako ito eh? Keychain niya. Sa kitchen. So, ito pa yung order ko. Boya mic BY-MM1. Yes! Pwede sa mazazol there. So, tatanggalin muna natin itong nakasabit na to. Ano ba yan? So, maraming salamat. Free daw to eh. Keychain. So, mamaya ka na. At, bubuksan na natin itong pinakahihintay ng lahat. Ha? Pinakahihintay ng lahat. What the manega? Wow! Appreciate. Vlogger, di ko sunod. Bango! At kasama po niya ang manual. So, eto na siya guys. Let's go. I'm so excited. So, meron pa siyang silicone. Ano, agad sa kuya to Teka yun. lang. At may kasama siyang Charger. cord to ng microphone para sa Hello, smartphone. guys. At ito Kapatid is... niyo po ako. Ewan ko, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ano ba yan kuya? Ayan kuya oh. Ayun, doon. Sa kabila. Ito po ang shock mount. Shock mount niya. Tapos ito is para sa DSLR yata to. So wala pa tayong DSLR. Pero laban lang, magkakaroon tayo niyan. At meron siyang free na Ay, sublan na. bag. Boya. Yes. At syempre. Okay. Nga ni Judisha ba ito? Wow! Yara, di ano kayo. Wow! Appreciate you guys. Ayun Appreciate. daw kuya. From Boya. Yan. Bilisan So mo. ito yung dead cat para wala yung mga hangin. Yung mga ganon guys. So ilalagay na natin to. At syempre kukunin natin yung para sa Teka lang. Yun! At yung para sa smartphone. Teka lang, tatanggalin natin to. Ha? Tatanggalin natin. At syempre, saan ba to? Dito sa microphone. I-attach. At syempre, sa smartphone. So, ititry na natin. Ito, wala. Ha? So, ito na po ang maririnig nyo ngayon galing sa mic. Yes, napakaganda ng quality niya. Oh, yeah. Oh, si dog sa XP. Let's go, guys. So, ayan na guys. Tapos na. Nakabit ko na sa taas yung microphone. Isang oras din yun ah. So, ito na. Upgraded na tayo. So, camera na lang ang kulang. Kaya mag-subscribe na kayo sa channel ko. Ha? Tsaka panoorin yung mga videos ko. Diba? Para naman, appreciate tayo dyan. Appreciate! Let's go! At eto na ngayon ng Boya mic Universal Cardioid Microphone BY-MM1. At eto na ngayon ng Boya mic Universal Cardioid Microphone Boya BY-MM1.